ng ano na yan, Ito yung nakauwi ng ano, ng... Oh, PHA. Oh. Oh, shit. So, finisher siya ng ano, ng... Anong ring niya? Unknown line. Ah, PHA, unknown line. 400 kilometers umuwi. Ano to, clock to? Clock to? Clock nung last lap, pero may butas siya, dalawa. Pero umuwi. So, umuwi nung last lap. 400 kilometers, di ba? Last lap. So, inawakan natin mga lapatids. Ang galing! What the fuck? Boss, pakita ko lang sa'yo yung nabili kong ibon na binenta ko sa barkada ko. Yung mga lapatids, nakikilala nyo ba yan? Boss Gary. Ano? Ayaw magpa-video sa Carlos, oh. Ito yung nabili ko sa bayan. 100 ko lang nabili siya. Saan nabili? Sa bayan, sa San Carlos. Bayan San Carlos. Nabili ko lang siya ng 100. Nakaklab siya ng BFRPC 2023. Ayan, BFRPC nga. Pakita natin. BFRPC 2023. 2023. Ayun. Magkano bili mo? 100? Lang, boss. Tapos yung itsura ng ibon, 100. Ganda Pang oh, 100 nanginginig. lang. Buka mo yung pakpak. Ayun, ang ganda oh. Ganda mga kalapatids oh. Pang long distance oh. Pero bakit mo nakuha yan dito? Siyempre, pura ako din. 100? Oo ah. Alam ba nung may-ari yan? Na ano yan? Hindi ko lang Manila alam, bird yan? pero nabili ko lang siya eh. Ah, hindi ito yung loop mo? Hindi ito. Tapos ngayon, ang nangyari, nabili ko siya. Binenta ko rin sa kaibigan ko. Ah, binenta mo. Magkano binenta? Nung binenta ko sa kaibigan ko, pinapalitan ko lang ng singsing. Sing-sing lang? Hindi Ah, ko, tropa kasi. Tropa. Hindi ko alam kasi na... Pero pag San Carlos may bibenta rin yan, sakali di mo may bibigay sa hindi ko tropa. nabibenta to ng 100. Baka- 150 na. Sabi pa. Ay, may amuraut din doon, parehas ko eh. Mataas na 200 dito siguro. Kapag kapwa ako buraut bibili. Pero maganda hipo nito mga lapatids, na nahipo ko siya talagang ayos din. Buka mo ulit, one time, pak. Ayan o. Ayan. Ayan, pag pupunta kayo sa San Carlos, hanapin yung pinakang buraot doon. Ito. Tandaan nyo, presyo niya 150. Baka pag sinabihan kayong 250 nito, yari kayo. Apple body pa mga idol. Ayun, bangkain. Apple body pala, apple body. Sorry, hindi siya bangkain, apple body. Tsaka ang ganda yung mata niya. Siguro magiging breeder na dito to, boss, no? Oo. Ah? Ito pala yung tropa ni Sir Matt Loop dito sa San Juan, San Carlos. Dami palang ibon dito, boss, ha. Puro club, oh. Ayun, oh, club din yun, oh. Ito, club din ba yun? Hindi. Breeder, mga lapatids. Nakayo pa yan, idol. Ay, yupa na blue. Ako nga, yupa. Ganda, pinaharas niya. Nakauwi ng ano na yan, Ito yung nakauwi ng ano, ng... Oh? Finisher Ano ba to? yung laro Andres pre nung Quezon. sa Finisher. Elpa? Ano Sa yun? LPHA. Oo. Oh, shit. So, finisher siya ng ano, ng... Anong ring niya? Unknown line. Ah, PHA, unknown line. 400 kilometers umuwi. Ano to, clock to? Clock to? Clock nung last lap, pero may butas siya, dalawa. Pero umuwi. So, umuwi nung last lap. 400 kilometers, di ba? Last lap. So, inawakan natin mga Unknown lapatids. Sa'yo galing to? Hindi. Binuburaot ko sa kanya yun, ayaw niya paburaot sa akin. Binuburaot ko sa kanya, ayaw niya paburaot sa akin. Kulang pa yung pagkakaibigan. Matagal ko na inaawitan sa Yan kanya. yung ano eh. Alagaan ko lang Yan daw yung muna. winawala eh. Ayaw niya mawala eh. Ito, winawala mo to? Wala na yun. Naglaro siya ng Yupa, naglaro siya ng Elpa. Nag-ano siya, sa Yupa, sa Bataan, ano siya, overall 39 overall champion. Compete kaging sa 3 laps. Ito? Pang 39. OB pero OB. Talpakan na! Pang 39 siya mga lapatids. Sa ano, Pumipesto pala sa UPH eh. UPHA. Pero Kasamputid Kintan. Yan. ito yung sinasabi ko, no? Pabilog ko. Pabilog yun. Unknown line. Sa susunod, hindi ko nabibenta yung mga naburaot ko. Ako nasasaktan kapag nakikita ko. Hindi ko nabibenta yung mga naburaot ko. Nasasaktan ako pag nakikita akong gumaganda na sila. Babawi ka ngayon. Oo. Ba't pala pares to?
Okay, nakaiwan Ha? man naglulugon. Ah, hindi pa pwede. Naglulugon sa ano. Kaya pala naka-VIP siya mga kapatid. So, ang lawak niya, mag-isa niya lang. Finisher pala siya, 400 kilometers. Pang 39 place, no? May mga butas siya, dalawang butas. Dalawang butas. Ikaw, ano po finisher mo? Butas-butas. Hindi, pero lumalaro ka, di ba? Naglalaro ka ng Yupa. Saan yung pinakamalayo? Pinakamalayo ko Malolos lang. Balolos, Bulacan. Ilang kilometers yan dito? 100 plus lang. 142 kilometer. 142 kilometers? Ano, palaya mo to. Tapos, nung kada sasalihan kong club, nagsasara. Ewan ko. Pag mag-judge Kada karga mo? Sali ko lang ng pancom. Nag-loading kami na training ako nagsimula ako San Isidro. Umabot ng San Ildefonso. Nagmalolos. Nung final lap na, anong first na ng derby, nagbayad ako ng derby ko ng sa pancom na talaga, Pancom. sabihin na natin kasi abolish naman na siya. Oo, wala na. First lap ng Valenzuela, susunod na lap, wala na, nagsara na. Sumali naman ako ng Yupa. Ay, di, bakit nagsara? Ewan ko doon, hindi ko alam. Kasi sumali ka. Sumali din ako ng Hindi, Yupa. wala pa din sa pagkakaalam ko. Anong taon yun? Yun nata, start nung ano? 2020, ano kasing-sing? Pa-start yung ano? 2020 ko eh. Ah, hindi pa yan yung bird flu. Tapos 2019 yung unang sing-sing na binigay sa akin free. Hindi yun yung bird flu, di ba? Di ba? Wala pang bird flu noon. O tapos, Ba, nagsara lang talaga. nagsara lang talaga. Bakit kaya? champion na sana. Tapos, yung isa, sumunod na club. Ano yung sumunod na club? Tapos na, bago mag-pandemic yun. Oo. Sumali naman ako ng Yupa. Nag-training naman ako hanggang Pampanga na yung kalapati ko kasi isa na lang. Oo. Hindi naman ako nagtitraining na marami, isa lang lagi tinitraining ko. Hanggang Pampanga, nung matapos naman yung karera, nag-breed ako, wala na kayo sasabihan kasi nagsara na rin. Sayang yung breed. Walang iya, ba't puro nagsasara? Ano Kaya nangyari? nung mag-pandemic na, nag-alaga na lang uli ako ng Lovebird. Tapos, nagburaot ka ng San Carlos. Ngayon, nung bumalik yung pagkakalapate, may bagong club. Namburaot ako sa mga bayan. Nakakuha na naman ako na buraot ko sa Mga tag 150 yung mga binibenta mo dun. 150, mahal na yung 150, 50 lang. 50 lang? Buraot na buraot. Hanggang 100. Mahal ko na 100 nakaklub eh. O tapos minsan kapag ayaw ko, napapangitan ako. Yung kahit club siya ng ibang Bulacan, club ng Ah, sa mga Manila Bird. O di mas mahal yun. ng KFC, Mas mahal yun. ng Pampanga, UFC. May benta ko lang pag nawalan ng pera, 150, pwede na sa kanila yun. Kasi hindi ko naman nabili ng mahal. Kaya mura ko din bibenta sa kapwa ko buraot. 3 kilo na yun, 3 kilong flyer mix na yun. Kapwa ko buraot. Okay na.